So what's up guys? Uh welcome to my channel. So uh good day sa lahat. So for today's video nga pala is uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kadalasang problema at karaniwang uh, problema ng laruan natin na mahina yung putok yung at saka yung pagsupply ng uh, gas. So ito 'yon. So yung gamit ko pala nga uh, uh, yung sirens is yung pinakamaliit. Yan. So ipapakita ko sa inyo kung bakit uh, mahina at saka yung iba is akala nila uh, may singaw na dito sa bottle gas. Yan. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung problema. So karaniwan kasi ito yung mga problema sa laruan. Isa na dito yung sa syringe. range. Uh, dapat kasi natin itong uh, tignan kung um, uh, ba talaga yung pag ano dito, salpakan nya. Ito. So ito kasi uh, ang problema nito is yun, papakita ko sa inyo Yan. Singaw dito, di ba? Kita nyo, may singaw dito. Ayan. So, ang problema kasi niyan is, nung inaakala ng iba is, singaw talaga dito. Hindi po talaga yan singaw dito. Hindi yan si singaw. Gaganyan nyo lang yun ha. Ah. Ayan. Di ba, walang sumingaw sa gilid niya dito. Ayan. Post nyo, tas tabunan nyo dito ha. Ah. Ganyan. Tabunan nyo lang. Hindi yan si singaw talaga dito. Ang problema kasi niyan is, Barado na yung syringe dito. So yung technique ko kasi dito is ah uh, pinapasukan ko dito ng buhok para lumabas yung nakabara. Yung iba naman is kung hindi na sila gustong mabusisi na palitan. 'yo. Uh, pwede naman to palitan diretso. 'Yun nga. Pero sa akin kasi pag kaya pa ah uh, yan, kung pwede pang makuha yung nakabara, eh 'yung dulo dito ng karayom tutusok. Lalagyan ko lang ng buhok, 'yung medyo makapal lang, sakto lang para tipas i-push mo lang para luwabas yung nakabara dito. Ito kasi yung science nito is 'yung pinakamaliit na butas. May 1ml kasi na by size yung ano niya eh, yung needle niya, yung butas niya. Basta, yung gamit ko dito is dito. Sa laruan ko is yung pinakabaliit. Oo. So, karaniwang nagtatanong sa akin ay, yun. Kung titignan nyo talaga dyan, may lalabas talaga na. Yan, guys. Yan. Pero hindi yan, hindi po yan singaw dito. Dahil yan dito, dahil may nakabara, hindi na siya lulusot dito. Konte na lang. Yung iba, dadaan dito sa gilid ng dito gili dito. Pero hindi ta hindi talaga 'yan uh, butas. Wala po talagang singaw diyan. Ayan. Yung iba kasi nagsasabi na may singaw na dito. Wala po talaga. Hindi 'yan si singaw kasi napaka ano niyan. Yung sa paints. Oo. Ayan. Yan naka talaga 'yan. Oo. Hindi talaga 'yan sisingaw. kahit Anong Depende siguro kung anong ginalaw nyo dyan. Kung anong ginawa nyo para maano yan. Pero hindi talaga yan sisingaw guys. So dapat palitan natin to. O hindi kaya sa akin kasi ah. Uh, yan. Yung butas niya pinapasokan ko lang ng buhok dito. Yung dulo niya tas ipapalusot dito sa ano dito sa may butas. Para yung Uh, nakabara na dumi is makuha. Kasi pag dito natin tutusukin, mas lalo yung hihigpit yung uh, may nakabara o papasukan na natin ng buhok. Yan. So, depende dip sa inyo. Depend kung ano yung pang tusok nyo para malignis yung ano talaga. Yung ihipan nyo lang dito para mawala talaga yung dumi na nakabara tapos sugutin nyo yung buhok yan kung tignan nyo kung may, naka, may sisingaw pa ba dito yan. di ba wala na yan so diretsyo na dito sa apat na butas para sa chamber nya dito so yan wala na yung singaw dito yan wala na di ba So, sa inaakala ng iba na dito yung may sira, wala po talaga ang sira yan. Dito lang po talaga yan sa ano, sa sirens na uh, may nakabara. So, dapat pag may ganito kayo, wag niyong pasukan din ng sabutin dito. Kasi malaki yung sabutin kaysa dito. So, pag sinalpakan mo ng sabutin, tas sinalpakan nyo nang ulit dito eh malaki na yung butas hindi na yan sa sakto. so lalabas dito ulit yung uh, gas so may singaw na kasi malaki na yung ano dito bilo sa butas niya kasi yung una mong sinalpak is malaki to so take note wag na wag yung uh, papasukan ng ganitong ano yung malaki kasi yung sa gas tank nyo is maliit lang kasi ito. Depende kung yung gamit nyo is ah uh, ito lang, pakita ko sa inyo. Yung ganito, yan, so hindi ko kasi ah, uh, ginagawang gas tank to, kasi yun nga, pag ito yung sinalpak natin is yan, may singaw, tapos kailangan mo pang Lagyan dito sa dulo para mahigpit talaga dito sa syringe nya. dito. Para wala talagang sisingaw. So Ayun. Ito na lang yung gamit ko kasi medyo malaki tas ito yung hinahanap ng mga uh, client natin. So ito yung gusto nila. So medyo mahaba na din tas madami yung uh, mapasok na gas. So yon. O dapat ginawan ko na to ng video eh. Kaso nga lang, busy tayo. At, yun, hunting, wild honey pa rin kami. Kasi, yun nga, uh, ngayong buwan lang to, maraming honey. Ayan, yung dalawa na lang yung natira sa akin. So, <coughs> yun nga, uh, hindi, na ta hindi tayo makapag-reply sa mga uh, nag-message kasi nga busy tayo. Tapos, yun, araw-araw tayong nag-hunting ng wild honey. So, yun uh, sinadya ko na lang talaga to kasi marami talagang uh, inakala nila na may singaw na yung gas tank nila dito so hindi po talaga yan si singaw siguro dito sa gilid yan. pero dito sa gilid ng uh, kulay orange na to yung parang male ano niya hindi talaga yan sisingaw so yun lang guys at uh, yun nga, para malinawan tayo uh, bakit uh, mahina at bakit akala ninyo na may sira na to at may butas na, may leak. So, hindi po talaga yun ang may problema. Dito lang po talaga yan sa uh, syringe. Pag yung syringe na gamit nyo yun is yung pinakamaliit pero pag yung malaki, wala problema yun kasi pag may nakabara, lulusot yun kasi malaki yung Butas ng kayo. Pero pag ginamitan nyo ng sirenge na pinakamaliit, yan ang problema dito. Kasi madali lang syang... Uh, madali lang syang mab mabara. Mabarahan ng mga dumi-dumi. So, ingat-ingat lang kayo. Pag nagsasalpak, naglulud kayo dito. Kailangan malinis dito sa dulo. Para kung maglulud na kayo, pag nasalpak nyo na, is... Walang makaba. malang babara. yan lang, guys. Sana makuha nyo yung idea. Salamat.